So for today's tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng background image at paano mag-zoom in at zoom out sa videos natin. So let's start and don't forget to subscribe! So yan, pumunta tayo sa KINEMASTER app natin. So yan, 16 by 19 and then yan. So click lang natin yung media and then maghanap ka ng background na gusto mo. Ayan, so nandito, yan. So make sure na yung background na ilalagay mo is naka-resize na siya into YouTube size. So yan, adjust ko lang. So yan. And then may check lang muna ako. So hindi ka pupunta sa media guys ha. So wait lang. So dito tayo sa layer. And then media, yan, layer, then media. So yan, hanapin mo yung video na ilalagay mo dyan. So sa akin is yung tutorial or yung screen record ko kasi naka-landscape siya. Mas maganda lagyan ng background kasi naka-landscape. So ayan. So i-zoom lang natin guys. So or i-adjust natin. Yan. Then, wait lang yan. So, adjust lang natin sa kung anong gusto natin. So, yan. Gusto ko ganyan yung screen lang talaga yung nakikita. And then, check kung okay ka na dyan. And then, yan. So, diba, mas maganda tignan na merong background image yung mga screen record or yung mga tutorials natin. So, yan na. So, yan. And then, pupunta tayo sa KINEMASTER. Pupunta tayo ulit yung walang background. So, ipapakita ko lang sa inyo. So, yan. Diretso media ka na. And then, click the video that you like. So, yan. So, as you can see guys, mas maganda kung merong background image. So, depende din naman yan sa choice natin. So, yan. So, ko lang ipakita and i-share din sa inyo. So, yan. Dito naman tayo sa pag-zoom in at zoom out ng video natin. So, yan. So, click media ulit. Yan. And then, yun. Maghanap lang ako ng picture. Picture ko kasi wala na akong video. So, for example, yan. Then, click check. And then, yan. So, as you can see, wala pang zoom in at zoom out na nagaganap dyan. So, click lang natin. I-adjust. And then, i-click natin yan. Yung may arrow. Then, yan. And then, start position. I-click natin yan. Yan. So, i-zoom mo lang siya using your two finger kung paano ka mag-zoom, 'di ba? So, ganyan. I-zoom mo siya sa kung saan mo gusto na parang mag-zoom out siya. So, yan. And then, dito naman sa end position, so, sa pinaka or dito sa last part ng video or ng image. So, yan. I-zoom mo lang din siya ulit. Yan. Kung saang part mo siya gustong i-zoom. Ganyan lang siya guys. And then, i-check mo. And then, as you can see. So, yan. So, ganun lang siya kasimple guys. And, ikaw na bahala mag-adjust kung saang part gusto mong i-zoom. Ganyan. So, yan. Binalik ko lang. Mag-adjust, yun din yung gawin nyo. So, yan. Try ko lang. Yan. And then, so, sa start lang talaga at sa end ka pwedeng gumawa ng zoom in at zoom out. So, ayan. So, ganun lang siya guys. And thank you guys for watching. See you to my next one. Bye!